mga Bisaya girl. Unsay milk tea, fries o burger oy? Sirilak. Sirilak akong ipakaon nimo kay bibi beta ka. Kapag dumating yung panahon na ayaw mo na sa akin, ay hindi pwede, sa akin ka lang. Ang bobo ko daw sa English. Do you sure? Hi babe! Mababaliw siguro ako pag nalaman kong may babae siya. Baka mapatay ko yung kabit. Silang dalawa, actually. Pwede bang ikaw na lang ang baby boy ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko. Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusunod. Oy, inan-ingnan ko ning di ko gwapa, wa ko'y lami. Nga kaya magi ko pakamatyan sa lamok para lang makatilaw na ako. Bakit ganon? Galit na galit ka sa brownout. Pero, tuwang-tuwa ka sa light. Mahirap daw mag-move on. Siya nga, mas mahirap mag-ipon. I'm broken, broken again. Si Kylie Padilla nga ng Encantadia, hiniwalayan pa. Tayo pa kaya mukhang engkanto? Bakit lagi mong kausap siya? Oh, feeling mo, Joanna. Oh, Joanna, feeling mo, Joanna, di yun pwede. Eh di wag ka mag-reply. Kala mo naman, iniisip kita eh. Bakit? Kumain ka na ba? Aray ka, Denise. Dili ko gwapa. Kamaot din mo. Silas, ikaw gwapa ka. Kisa kayo gwapa ka. Nicole, kisa kayo mo gwapa ka. Ako. Ikaw, dagan ikag followers. Ala, ilas na kaya! In love kay ko niya sa una, pero karon wala na eh. Nawalan ako. Alam mo, kita ka ba? 100% akong love niya, pero karon 0%. Hala, isuga, uy. Uy, makita, biyan ni Jer. Alam, makita ka ba ni... Tok, tok, tok. Tick, tock, tick. Why you gonna do like that? Why you gonna keep that thing from me? Why you gonna do like that? Why you gonna act like you don't know? No, baby. July na di ay. Abi kong kamo pa. Uy, be, alam mo ba kanina nung umalis ka, pinag-uusapan kanila? Pinag-chichismisan ka? Sabihin mo, mag-review sila. Magpapaquiz ako tungkol sa buhay ko. Akala mo gusto kita? Sobra. Siya dinig kong magtilaw-tilaw na. Halaga dinig kong magtilaw-tilaw na. Anak siya dinig kong Kanang ikasuko ba ni greater than kung dili ka ilisdan? I want you to take me home, I'm falling. Love me. Libutin mo man ang buong mundo. Ang masarap magmahal, mga Bisaya. Bisan pagawa yun, pero mali pa yun. Basta kauban lang taka. Bisag ni Diyos trekta, may pagkasilosa, promise na ko. Uy, tigilan mo nakaka-heart react sa my day ko ah. Pag ako talaga nainis, hindi na ako magma-my day eh. Sisend ko na lang sa'yo. Di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko malaman ang ikot ng mundo. Sabihin mo pa sa'kin na hindi wala yan. Huwag kang magulat pag sinabi ko sa'yo ang salitang Balang araw mapapamukha ko rin sa'yo na makakaya ko lahat ng to. Mahirap man sa una pero pag ako nasanay, gabahan ka na baka hanap-hanapin mo. Ngayon sila, wala
na ko'y swerte kay wala ko'y uyab. Ay, sila ang walay swerte. Kay di ako ilang nauyab. Bino ko'y pungutanan nimo. Unsa? Unsa may mas kusog mo buwa? Ang sabon nga panglaba o sabon nga pangkaligo? Sabon nga panglaba. Wow, brighta kayo eh. Ganun na pa may. Unsa? Mas mubuha, ana. Napa, unsa man? Baka ni mama og masuko. Kusuban tayo paman mo. May nagtatanong sa akin. Naghahabol ba daw ako? Ba't naman ako maghahabol? Hindi naman ako natutugnaw. Huy, ex. Alam ko, taken ka na. Pero kung totoo man yung narinig ko na sinaktan ka niya, karma mo yan! Minahal kita, tas lalandi ka sa iba? Buti na sa'yo! Yung barangay tanod namin dito masyadong pa-fall. Sabi ba naman niya, kung mahuli niya daw ako, hindi niya na daw ako papakawalan. Lol! Walang label. Pero nag-I love youhan. Ang sweet. Pinagpupuyatan. Mahal daw eh. Pero ayaw juwain. Pampalipas oras ka lang yan. Let me show you what you're missing. Paradise. Ikaw yun, di ba? Ikaw yun. Yung pinuyat pero hindi ginawa. Ay! Ingat sa pagpapalipad ng saranggola, ha? Baka ikaw yung lumipad. Plastic ka pa naman! Oh, pagkasama kita, natingin ako sa iba. Pero hindi tulad ng pagtingin ko sa'yo. Hoy! Ikaw! Kain ka lang. Kahit malayo ka man, mahalaki mo tandaan. Di magbabago ang ibig ko'y I wanna be where the people are. I wanna see them dancing, walking around on those, what do you call them? Oh, feet. Ayaw ko na sa mundo! Tama gusto! Sa mundo mo! tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang, tanging dahilan. Ate, sa una bata pa ko, kalabasa man ang akong pangpalinaw ng mata. Karon nga ni dako ko. Mga gwapo naman. Maikli lang ang buhay. Kaya kung gusto mo ko, pamay na lang. Bantayan mo yung jowa mo. Nagchat-chat sa akin. Ang sabi, wala daw siyang jowa. Tamis ng ngiti mo, ikaw. Ano bang dapat gawin ng isang katulad ko na sa'yo'y may pagtingin? Alam ko to, kaya ko di makapagsalita kapag katabi ka na bigla natutulala. Parang ang boses ko'y nawawala. Pero dito sa kanta, susulat ko na lang kasi ako ay natataranta. Pag nandyan ka, di na alam ang gagawin. Sinasabi ko, sana'y huwag mong masamain. Kasi alam mo naman, ikaw ang nilalaman ng bawat kilos ko't galaw, sigaw ng puso ko'y ikaw na. Sana malaman mo meron isang tao lagi nag-aabang sa'yo. Masundan pa ka na sa bahay nyo o sa labas ng bahay nyo. Kahit sa eskinita, makita lang kita. Go! Bisaya check! Please be mine forever, my Bisaya girl. She's so beautiful. Kung hindi mo gusto yung mga TikTok ko, di ako na lang gustuin mo. Sweet and lovely, she's the only lady for me. I'm so in love with her. Hindi naman sa pagmamayabang pero
ligawin talaga ako. O makapagsalita sa tuwing lalapit ka. Ang lakas ng tama ko sa iyo, ako ba'y kinayong Lalo na pag di ko talaga kabisado yung daan. O ako sabay nananahimik, bakit pa nilako mo? Gusto kong malaman mo na ikaw ay iniibig ko. Di ka ako ay in love sa'yo. Di ka ako ay nabihag mo. Araw-araw nais na makita ka, Nika. Adik na ako sa'yo, Nika. Di ka ako ay in love sa'yo. Di ka ako ay nabihag mo. Araw-araw nais na makita ka, Nika. Adik na ako sa'yo, Nika. Di kumpleto ang araw ko kapag hindi ka nasilayan. Oo, nahulog ako sa'yo na di ko na malayan, Nika. Kapag nandyan ako ay parang di tumatakbo ang oras pagkat ikaw ay gusto makasama ko. Kung pwede nga lang sana di na umuwi ng bahay. Kaso papagalitan ako ng aking nanay. Ayos na naman sa akin bumiyahe palagi. Di ako mapapagod makita lang kita ate. Kahit walang masabi sa harapan mo, okay lang sa akin kahit ako ay pagtawanan mo. Kasi pag nandyan ka na, ang lakas na kaba. Ikaw ang iniibig ko, naniniwala ka ba? Sana pareho na lang tayo ng nadarama. Bawat araw na lumilipas ay lumalala. Itong damdamin ko mananatiling totoo. Sana pagdating ng bukas maging ikaw at ako. Di ka ako ay in love sa'yo. Lovely, she's the only lady for me. I'm so in love with her. She brings color to my world, my Bisaya.